Hi guys, magandang gabi sa inyo lahat. Andito kami ngayon sa Balamban. So kakain lang kami dito guys, no? Kasama ko yung mga team Fiber. Ayan sila, oh. Yan. So ang ganda dito guys. Daming pasyalan dito guys, no? Yan, mayroon pang background music, oh, video kihan. Yan guys. Yan guys, hanggang dun. Daming kainan dito. Meron pang ano doon, view, video key bar. Ayan. Ito yung park nila. Woohoo! So kakain kami ng tuslo buwa. Yan. Ayan guys, oh. Ang dami nilang mga pagkain dito. Sisig, tuna. Yan si Brad Carljan, oh. Team Fiber, PLDT. Yaw. Wala pa po, magyapon, mag-blank, magyapon. Ang daming ano dito, meron pang barbecue. Di ba na Yan sila, oh. padung kantuod niya. Tonyo, si Abigail, si Boss Newton, si Brad Carljan, oh. Yan. Kakain kami dito sa Tuslo. Tuslo. Barbecue. Yan guys, oh. So dito kami kakain guys. Kisa man say. Yan, ang ganda dito guys. Ang daming pasyalan dito. Ang daming kumakain. Meron pang ano doon, video key bar. Tapos dito madilim na kasi dagat. Yan doon, biwok yun doon guys. Tsaka pantalan. Doon sa unahan. Yuhu! Daming kumakain. Ayan guys, oh. Free only tuslo buwa. Puso lang bayaran. 5 pesos each. Ay, pasinyag mahal ko na yung hatag sa... Pinamayatan ko para mabad. Ayan sila guys. Hinintay pa namin yung ano namin, mga pagkain. Pusmundilo ni. Pusmundilo ba? Dumating na yung ano namin, mahiwagang sandok. Mahiwagang sandok, walang laman. 20 na. 20 na po. Yo. Kaya sa makeup po. Yan. So, yung tuslo buwa pala guys is ano? Kami pa yung magluluto. Magluluto. Dan. Kain tayo din ng tuslo buwa guys. Ayan guys, yung cook natin ngayon is si Brad Carljan, ang team Fiber Home PLDT. Yaw. O yan, oh. Shoutout nga pala sa ano daw niya, jowa. Shoutout yung jowa, Brad. Shout out ng jowa ko, Ma'am Jenny. Ayan. Andito kami ngayon sa ayan, oh. Nagluluto rin siya guys, oh. Correct na. Kuyawa na mong luto dire guys. Kami mga kami pa muluto guys. Oh. And guys, sinimula na po yung pagluluto guys. Gamay ra na madaghan pa siya. Buwar mo lang. Buka lang na ang kilit na yung paano. Tuslo. Ay, si ma'am. Shout out, ma'am. Yan yung tuslo buwa natin guys, oh. First time ko kumain ito guys. Kung saan siyang tuslo buwa? Utok na siya, no? Nasa kasi lang masaya pagputang pautok sa tawag putang. First time ko kumain ng tuslo buwa guys. So, subukan natin kung masarap ba. Yes. Mga unta kamaskan. Wala naman sa bow. So later mga para ini. Gusto ko taon. Ha? Mulay
Wala yang. Mulay yung po. Bakit wala ko ako ano? Yung dila ko kanina doon. Ano? What? Pabubuin na po na. Nanay yung ikuha no. Ay, kuha. Ha? Huwag kang ganay. Huwag ka na iswasa. Mayagan. Huwag ka bumastaw. Pinit, magpapta ko. Gusto ka ka, no man. Yeah, ikapusog ni mo niya pang barbecue. Kani mo gitawag mo kuan lagi? Ay tawag mga gelato. Diba? Laming buwano kay bigado man. Yang anli, budget. Asa naman, ma'am? Ma'am, pwede gawin kakaha, ma'am? Ayaw na po nila buha. Nasa sa buto ni mo. Ha? Kagkag butin daw. Grabe. Nakuha gid siya kaya sa sawa no? Tangkad, the right. Hindi mo kuha sa tingin mo. Hindi mo kuha. Hindi tayo niya. Ang may tubig. At hindi mo natin. Bird. Bird. Kung piso dito siya. Ano siya? Kasi nga doon niya. Dong. Dong, buwa dong. Wah. Brad, wala ko, Brad. Ay, tubig mineral yun eh. Ha? Tubig mineral, wala ko. Ay, bayad mo tubig mineral. Hindi mo yun ang tubig. Tagam juga, tagam. Ngaon niya itong naglinya mi dito babong. Sarap. Sarap. Wala. Tagal. Tagay ko barbecue isa nak daw, wala na may buwa. Pagkita. Yan, gano'n lang. May buwa. Ay, tuloy mo pagkita. Tres. Okay. Nairing kanina. Ikaw. Ito ko ba nung barang? Kasi napula talaga kita ba ng barang motor ni mo? Ikaw ang dito. Taga na ako sa mga kay pag December ato ba kayo nag-promo tayo sa labas. Una, welcome lang. Daga na yung ano, kita pa, wala pa. Ako ganyan na nga. Bawas ito pagka-amigo, hindi ko masunod ako. Hindi ko masunod ako. Ako man sila ingnon niya, sugot mo. Sudlang ko niyo katro, pero kamo akong bunalan. Ngayon sila, sugot sila, bunala ako, akro din ko. Dahil lang yun na. Okay naman, pirma ra ka dito.
Kuha ko yun. Dili, per. Ano ma... Ako ganang ng guardian man. Kasuga ako, may katumbunan sa akong amahan nga nakainom ko. Pilit ko sarili. Ayun guys, tapos ako kumain, nabusog ako guys. Ayan, sila hindi pa to, tapos kumain, no? Yan. Ayan guys, so ubos na guys. Ang daming ugasin. Ayan guys. So, sila guys, nag-cook sila guys. Ako bawal ako sa cook kasi kakalabas ko lang sa ospital. Meron pa akong UTI, no? Bawal pa ako sa cook. Kaya, ito. Tubig-tubig muna ako guys. Ayan guys, oh, tubig na tayo. Hindi tayo sa manakuha. Ayan guys. So, tubig muna tayo guys kasi bawal pa tayo sa soft drinks. Ha? Dili, tubig to. Grabe ang buso guys. So, mamaya guys is uuwi na kami and din kami. Kukuha din kami ng Mr. Krabs. Mr. Krabs. So, ayan po guys, no, sa hindi pa nakapag-subscribe, don't forget to subscribe and hit yung notification bell. So, ayun, we're done eating and God bless you all and keep safe always. Bye-bye!